of the COVID-19 cases in the Philippines, Metro Manila, Cebu City, and Laguna Province will be on modified enhanced quarantine as the government gradually begins to ease quarantine restrictions for the rest of the Philippines after May 15. How will modified restrictions be enforced or look like? And how will this affect areas on GCQ? We discuss in this episode of the Chiefs. Welcome to this special edition of the Chiefs. I'm Robbie Alampay, and with me right now are Lucy Cruz Valdez of News 5 and Ami Pamintuan of the Philippine Star. Ami, Lucy, welcome once again. Good evening. Good evening. Ano, maaga ba gising nyo kanina para pakinggan ang press conference? Ay, kanina. Gabi na ang tulog kami. Super gabi. Walang nangyari. Pero kagabi, buti nakita ko yung post, nag-aabang tayong lahat, tapos nakita ko yung post ni Maricel Halili, essentially saying, matulog na kayong lahat. Sinabi na ni spokesman Harry Roque na alas 8 na lang ng umaga. Mabuti nga. Kaya mabuti nga hindi nag-speculate yung mga reporting kagabi. Kasi sabi, everyone, medyo magulo yung nag-iba yung terminology eh. Speculate kagabi. Oo. Tsaka may mga bago na, may mga containment zone, diba? Buffer zone. Ano natin aaralin ng mga, diba? Panibagong, lalong nadagdagan na, hindi na natin lahat. Right, more terms to define. Oo nga. Yeah. Tama-tama yung guest natin. Umpisa na. Let's dive straight into it. Joining us right now, and she's one person that has always clarified a lot of things for a lot of people. People have appreciated her job as a spokesperson for the DOH. Joining us is DOH Undersecretary Maria Rosario Vergeire. Usec Vergeire, welcome po to the Chiefs. Good evening, ma'am. Good evening po. Good evening. Ma'am, let's dive straight into it. Ano ba ibig sabihin ng in-announce? I mean, what is this modified scenario that we're looking at? Actually, sir, if I may inform everybody that these classifications and also the details of this would still be discussed tomorrow in the Interagency Task Force meeting. So, sa sinabi namin kanina, klaro namin that these areas that were identified, specifically also for these high-risk areas that we have identified, bukas po to finalize lahat. So this kind of classification like the modified and the details of which would be announced tomorrow po. So ma'am, bottom line, modified right now, if you take that on its own, you still don't, I mean, people would still be right in not knowing the context of modified. I mean, it's still based on the context in the barangays, in municipalities. Kasi ang tanong ng mga tao, ano ba ibig sabihin na modified? Either naghigpit or luluwag. But it's not as simple as that? When you say it's modified, it's going to be a little bit different from the ECQ that we have implemented in the past. But as I've said, the details of which should still be discussed tomorrow in the IATF and recommended to the President. When we talk about being modified or being different, it's going to be on how we are going to implement the ECQ. Yeah, let me just be very quickly a bit more pointed in that question. Pagka po sinabing modified, in general, obviously there will be change. But mas maluwag ba? Aasahan ba natin mas maluwag, or does it actually mean that in some instances mas stricto pa? Yan po ang hindi ko masabi sa inyo. Pasensya na po kayo. I am not that person in authority to discuss this. Sige. Ma'am, from a purely health perspective, what would be your confidence level in easing ECQ? Well, when we talk about health, we look at different indicators, and we have always used the case doubling time and the critical care utilization rate for each area and for the whole country's
context. So we use the case doubling time and the critical care level utilization rate. Where in our case doubling time, if you may have heard from the past pressers that we have had, bumabagal na po ang pagdoble ng kaso dito sa ating bansa. Yun pong ating case doubling time dati na 2 to 3 days, ay ngayon po for the past 2 weeks ay naging 5 araw na po. So medyo bumagal po itong pagdoble ng mga kaso sa ating bansa. Pag tinignan din po natin yung positivity rate, ito po yung sinasabi natin na nagpo-positibo out of all of those being tested. Makikita ho natin na bumababa rin po itong rate na ito. Ang critical care level naman po natin, no, with our facilities, our equipments, makikita ho natin yung utilization rate na hindi naman po tayo napupunta dun sa maximum level na sinasabing wala nang mapuntahan ang mga tao. But there are areas that we have identified that are really of risk because of this case doubling time and also the capacity of their health system. We also found areas na hindi ganun kabilis ang pag-double ng kaso, pero ang kanilang health system is not really equipped yet. Ibig sabihin, wala pa po, hindi pa po, their level of utilization is already high. And then yung iba pa hong factors to consider, like for example, yung surveillance nila, yung contact tracing nila are not really in place. Kaya tinitignan po natin na pagka ganito, high risk po ang area na ito. So when it comes to health, we have recommended areas which really has to be monitored, kailangan bantayan, kailangan pa rin natin ng mga ganitong stringent measures so that we can still prevent the transmission of disease. Sige, go ahead. Yeah. So, ma'am, based on so far, no, what you know to be what modified means, do you think that that will prevent a third wave kung tawagin? Well, ma'am, it would really depend on the measures that will be in place. Alam niyo po, hindi lang naman talaga quarantine ang ating inaasahan para malutas natin ang ating problema dito sa pandemyang ito. Meron pa ho tayong mga ibang tinitignan na measures so that it can provide us with that confidence. Unang-una na nga po yung early isolation ng ating mga pasyente. Even without that quarantine, if only we can detect and we can early isolate early these cases and then we can prevent the transmission. So hinahanda po natin ang ating mga kababayan ngayon into this new normal that if and when we will have this relaxation of these quarantine protocols, we will be able to cope even na lalabas na tayo lahat, magtatrabaho tayo, but minimum health standards should be there. So ito po yung mga tinitignan natin that we always say na yung quarantine is just one of those measures, yung community quarantine. And we all know na kailangan din natin tignan ng ibang sektor, kaya inihahanda po natin ang ating mga kababayan sa ganitong sitwasyon. I-follow up ko lang, ma'am, yung question ni Lucci. Kasi in countries such as South Korea, sa France, sa Wuhan ngayon, nagkaroon sila ng 6 new cases. How worried are you na mangyayari to sa atin once we start easing restrictions? Well, nandyan po talaga yung banta na yan, ano? At saka talagang pinag-aaralan po yan at kasama po yan sa mga discussions when we do the IATF, when we have recommendations to our president. Kaya nga po tayo ay nagbibigay ng mga rekomendasyon na may mga areas talaga na kailangan natin talagang bantayan, may mga areas na GCQ pa rin, and we do not shift all at once. Like for example, if you are in ECQ before, hindi pwedeng agad-agad nandun ka na sa low risk at mawawalan ka na ng kahit na GCQ man lang. Because we are trying to prevent this third wave from happening. The president took the recommendations of several sectors into consideration in coming up with this kind of modified ECQ. Pwede ba namin matanong kung ano yung recommendation ng DOH? Ito ba yung recommendation nyo? Or would you rather na full ECQ pa rin until May 31? Ma'am, pag nag-recommend po kami, it's a group. It's a sub-technical working group for data analytics where it is DOH and the other agencies plus our experts. When we did this, it was not just health that was considered.
We also had other factors that were added, no, para po magkaroon ng holistic view para maibigay po sa ating presidente. Sinama po natin ng security factors, social factors, and of course, economic factors. So at this point po ba, sapat na yung number of tests na nagawa para desisyonan kung itutuloy ang ECQ o hindi? Kasi po dun sa goal natin, our goal is to reach 30,000 tests by the end of the month. Ang sinasabi po ng eksperto natin, if we can reach 28,000 tests actually by the end of the month, we will be able to appropriate na po and adequate para matest kung sino yung dapat natin itest. Sa ngayon po, wala pa po tayo dun sa kakayanan na ganito for testing. Although we have improved tremendously from a once 300 tests per day, ngayon po, we can already do about 8,600 tests per day, which was our accomplishment for these past 2 days. We are averaging 6,600 tests per day for this past week naman po. So nandyan na po tayo into having this capacity, and hopefully by the end of May, we will reach that through a collective effort between the public and the private sector. Okay, ma'am, related po dun sa tanong na yon. In the meantime, malaki ang improvement. At the same time, we're not yet at the ideal. But are we therefore in a position to at least say, this is enough input? I mean, this is more than enough input for us to have valid recommendations and to be confident in what we're recommending. Well, when we had our recommendations, as I've said, the indicators were case doubling time and the critical care level utilization rate. So ito pong case doubling time, tinitignan natin kung paano nagdodoble ang kaso in a period of time. And then tinitignan din po natin yung kapasidad ng ating health system. So hindi lang po numero, tinitignan din po natin yung ating kapasidad kung makaka-cope tayo sa kung bigla ang magkaroon ng surge of cases. So it is not just the numbers actually. Ma'am, Ma'am, I just like to get your clarification and your side on a story that came out sa Philippine Star, quoting the UP COVID pandemic response team. I mean, they gave credit to the Department of Health for being cooperative, as they said, and being very responsive to their recommendations. But at the same time, they noted that there were problems in how some data was being structured and being reported. In some cases, categories shifted. In some cases, in one case that they cite, within 1 day, nagbago-bago yung mga metrics and so on. Ano po bang nangyayari and where does that stand right now? Actually, sir, hindi naman ho kami magkakaila, no, na kami, hindi namin sasabihin that we have a perfect system. Kung maiintindihan po ng ating mga kababayan kung paano kinukuha ang datos dito sa ating bansa, ito po ay nagsisimula sa pinakamaliit na facility natin down in the barangay level at umakyat lahat po yan, no, by levels to the national government. We get data through this and most of the time it's through manual. No? Magkakaroon lang ng automation pero pasa-pasa pa rin ng impormasyon. And somewhere along the way, magkakaroon po tayo ng ganitong errors. And we are not denying that. Kung meron man ho silang nakita, amin pong i-correct yan. Pero ang dapat po natin lang sana maintindihan in this response that we have, mula po nung nag-umpisa tayo, we tried to correct all these gaps in our system for information. And I think ngayon po, mas marami po tayong datos kaysa sa dati na walang pandemya at nabuo natin ng ganito kadaming datos sa ngayon. Kung meron hong ganitong mga pagkakamali, bukas po kami at kami po ay magko-correct niyaan kung talagang nakikitaan ng pagkakamali. Usec, the pandemic response team described these inconsistencies as alarming. Kasi kasama doon yung gender changes, yung inconsistencies daw sa mga address. Hindi ba problema yon for contact tracing especially? And to track how the disease is spreading. How serious is the problem? Ang description nila alarming eh. Yes, ma'am. Actually, ngayong gabi lang namin nakuha itong information from the UP data na sinasabi nila na ganito, and we have already instructed our team to look into this kung ano man po yung naging inconsistencies namin, and maybe by tomorrow we will get the complete picture kung ano po yung ipinapaliwanag ng mga taga-UP tungkol dito para po maiayos po namin.
just so that everybody knows, we get data, especially for the individuals that test positive and even negative. Lahat po ng yan, meron po tayong tinatawag na case investigation form. Ito pong case investigation na form, mag-uumpisa po yan down to the barangay level, as I've said, kung doon po tayo makakahanap ng ating mga suspetsya na merong sakit na ito. Ito pong form na ito, may address, lahat po ng profile, pati po yung konting history ng ating pasyente. And ang nangyayari po, nagkakaroon din tayo ng problema dahil hindi nakukumpleto ng ating mga local government units and even our hospitals, itong pag-fill up ng form na to. So binabalik-balikan po namin yan, nag-hire po kami ng tao para makumpleto yan. That's why we also have backlogs in our data sheets because of this incomplete information that are being given to us. But we are trying to address that right now. Offhand, what do you attribute the discrepancies? Hindi ko po masabi sa ngayon because I have not read the article. But as I've said, tomorrow maybe we can get the complete picture and we can explain it better. Sa ngayon po, ang sinasabi pa lang sa akin na meron nga pong nakita na very inconsistent daw yung mga data, especially for the profile of patients. Katulad ng sabi nyo, gender, and then the addresses were different or it's not there. So titignan po natin lahat bukas at magbibigay po kami ng pahayag ukol dito. But Usec, does it potentially, I mean, is there concern that this could potentially and significantly affect conclusions? Of course. Data will be very important when you interpret and you do your conclusions. But as I've said, we have to see how big it is, how significant it is, itong sinasabi nilang inconsistencies natin, para masabi natin na makaka-apekto sa mga conclusions at saka interpretation. So we need to check kung gaano po ka lawak itong pagkakamaling nagawa po dito sa data systems namin. Okay, I mean, okay. Go ahead. Go ahead, Ami. Yung mass testing capability natin has been ramped up significantly. What about the contact tracing? Kasi merong mga nagsasuggest din, I think may grupo din from UP that's offering an app or some group that's offering an app for contact tracing, which is being used in places such as South Korea, Taiwan. You can download on your phone para madaling-dali. Are we looking at those devices as well? Yes, ma'am. Actually, in the last IATF, it was already mentioned and it was recommended. And I think they're going to start with an application, though I'm not really sure kung ano pong application yung naipasok. We already have restructured the contact tracing teams in our local governments. Nakita po natin na isa po to sa ating weakness nung nag-umpisa po tayo. So humingi na po tayo ng tulong sa Department of Interior and Local Government para po makipag-partner sa kanila sa baba. So nagkaroon po tayo ng struktura para sa contact tracing kung saan hinihead po yan ng ating mga city health officers and municipal health officers, and they are co-chaired or this is co-led by the Philippine National Police and dun po sa baba. So mapapansin po ng ating mga kababayan pag nag-trace na po tayo ng contacts ngayon, kasama na po natin ang PNP para lalo po natin mapag-igting itong ating pagko-contact trace. Currently, meron po tayong 75% accomplishment dun sa contact tracing natin na nakita naman ho natin that it has improved from the comparing to the past. Doc, where are we as far as flattening the curve is concerned? Yes, ma'am. Ito po ay pinapaliwanag natin for the past days and weeks kung saan sinabi po ng eksperto natin because we are using our case doubling time in looking at this flattening of the curve na sinasabi natin. No? So sinabi po natin humahaba na po ngayon ang ating mga humahaba ang mga araw para magdoble ang kaso. Ibig sabihin tumatagal na po. And they have plotted this at pinakita nila sa atin na nakikita natin na nag-uumpisa na yung flattening of the curve because we see that the days that the virus or the cases are doubling is getting longer. And that is for the whole country, yung 5 days. Makikita po natin sa ibang lugar, umaabot na rin po ng mga 6.3 hanggang 6.5 days. Ito pong ating paghahaba ng pagtagal ng pagdodoble ng kaso. So this was the basis. That's why our experts are saying we are there in that direction where it is flattening already. Ngayon na mag-ease ng quarantine
Malalagay ba sa panganib yun in any way? Ang lagi natin What measures will need to be set up to make sure that we keep it at that level? Yes, ma'am. Lagi po natin yan pinapaalala. It's not because we say that we are starting to flatten the curve that we will be complacent. We still have to be vigilant. Kailangan pa rin po yung mga measures na pinatutupad dati. Ang lagi po namin pinapaalala, yung atin pong minimum health standards, it's here to stay. Whether you are in a low-risk area or in a moderate-risk area, or especially, of course, in a high-risk area, kailangan laging ipatupad ang minimum health standards. We are on to that new normal na sinasabi natin. The virus is here to stay. Hanggang wala pong bakuna, kailangan po natin ipatupad itong mga minimum health standards natin para mai-sustain po natin yung mga gains na nakuha natin doon sa mga una nating araw at linggo na nagresponde tayo. Usec Vergeire, in the meantime po, dagdagan natin yung sakit ng ulo ng ating health system. We're in the middle of a heat wave. We're bracing for potentially our first storm at baka magsunod-sunod na, and people are bracing for more rains. Are we equipped to handle the usual stuff that we brace for pagdating ng ulan? Yes, sir. Alam mo po, marami pong mga kaso ngayon na makikita natin, no, na talagang hindi naman sila COVID. Ang sabi nga po ng isang eksperto natin pagdating sa mga bata, kailangan essential services are there because hindi naman daw natulog yung ibang mikrobyo dahil nagka-pandemya tayo. So we have these two pathways that we follow para po sa ating mga pasyente. We have a COVID pathway and a non-COVID pathway. Ito pong pathway natin for COVID, alam na po natin to lahat, di ba? Yung meron ho tayong mga isolation facilities sa ating mga local government, meron ho tayong mega facilities that is managed by the national, meron po tayong COVID referral hospitals, and meron ho tayong mga end referral hospitals. Dito po sa non-COVID pathway natin, we have our barangay health workers, which is who are navigating through the system para sa mga pasyente. Andyan ho yung mga primary care providers pa rin natin. Our HUs were instructed to be open and provide essential services to our citizens. And then we still have our non-COVID wards in our hospital. So if and when nangyari po ang mga sakit ay pumasok dahil nga po dito sa hindi ng init o di kaya yung mga pag-ulan, yung mga sakit na kasama ng mga pag-ulan, tayo po ay hinahanda rin po natin ang ating sistema para dyan. Okay. Well, Usec Rosario Vergeire, we know you've had a long day. We know you have long days every day. Maraming salamat po for sparing some of your time with us. Thank you very much. Thank you po. Maraming salamat. And to our audience, please stay right there. The Chiefs will be right back.
Welcome back to this special edition of the Chiefs. We just talked with the Health Usec, Maria Rosario Vergeire, to ask her about the modified enhanced community quarantine. And now we're going to welcome the enforcer of the modified ECQ, the commander of the PNP in Metro Manila, Major General Debold Sinas. General, welcome again to the Chiefs. Ma'am, thank you very much, ma'am. Good evening po, Roby, Ma'am Luchi. Sa iyo po, Ma'am Ami, sa lahat po ng mga listeners at viewers nyo, good evening po. Good evening po at happy birthday po. Thank you, ma'am. 55 years old na po ako. Oo nga, Happy birthday po. ngayong araw po, medyo unahin na po natin yan. Nagka-controversial yata yung inyong birthday celebration ng konti. Merong mga pictures sa stories na nag-party daw kayo at hindi daw na-observe yung physical distancing saka yung requirement na konti lang ang tao sa mga gathering. Ano po yung comment niyo doon? Actually, hindi po kami nag-party. Wala po nag-party. Mga well-wishers ko po yun. Di ba? Yung mga tauhan ko po na dumalaw, nagmanyanita. Siyempre, tatanggapin ko tatanggapin ko yun. At nagmamas naman sila, nag-gloves pa yung iba at saka nag-social distancing. Yung iba nagpipicture, so ganun po talaga yon. Yung mga around sa mga before magtanghali, dumalaw yung bawat opisina, nagbigay ng cake, ay tinanggap ko po. Wala po kong party, ma'am. In fact, sa araw na yon, busy rin kami pag-monitor, pagbibigay ng mga relief goods. Yun yung dumadalaw po sa akin na ganun. At yun po siguro nakita nila sa mga Facebook na pinost. Okay? Hindi rin po ako ang mga pagkain nila, ma'am, ay pack lunch po. Nagpagawa po ng pack lunch, pinabigay ko po sa kanila. Yung mga kaibigan natin na talaga nagbigay ng lechon, pinabigay ko rin po ng lechon tsaka pansit doon sa 5 district at saka sa mobile force. Maski tanongin niyo yung mga tao namin, pinamigay ko na po at hindi ko na po sila pinapunta dito. Hindi po totoo na may party ako, ma'am. So sa Camp Bagong Diwa po yun. Camp Bagong Diwa po yun. Sa quarters ko po yun. Kasi may office din kayo sa Camp Karingal, di ba? Hindi ba i-lockdown yung Camp Karingal for 3 days? So hindi po yun doon. Hindi, ma'am. Ang office ko po, wala sa Karingal. Ang office ko po ay doon sa, Police Station 10, dyan sa May Kamuning. Yun yung extension office ko. Hindi po doon yun, ma'am. Dito po ako sa Bikuta, nag-o-office palagi. Dito po rin kasi quarters ko. May quarters po ako dito. Doon po. Pero alam mo, sir, yung nangyari sa birthday mo, lang yan maliit na halimbawa lang yan ng kung gaano kahirap talaga i-enforce yung mga protocol, lalo na sa mga pampublikong lugar, no? Yes, ma'am. Paano nyo gagawin yung enforcement, lalo na ngayon na magiging modified na at bubuksan na yung mga mall probably, no? Paano nyo gagawin yun? Hindi lang po yan. Sir, idadagdag ko lang po doon. Paano nyo i-enforce at paano nyo ipapalaganap yan when key people can point to the pictures and say, wala naman pagkakaiba sa picture ko. May catering siya. Mukhang may catering din ako. Sama-sama kaming 4, 8 sa isang table. Pareho lang din naman yun. Diba? If you're saying that wala lang to, well-wishers lang, if just looking at the pictures that made the rounds, it's very easy and very ironic for people to say, yung party ni Sinas, wala naman pinagkaiba sa eksena sa bahay ko. Actually, nandoon lang yan siya, ready ko lang yun, kaya nga para magkahiwalay. Wala po talaga akong party. Kasi nga, pagka, ang ugali kasi, yung mga sa amin, yung yung magmanyanita, yung mga dadalaw na mga office mate ko, alam nga naman, hindi ko papasukin yun, di ba? Tsaka naghanda na rin ang upuan para nga maghiwa-hiwalay. At hindi naman ibig sabihin na nag-violate ako doon. Mas impractical naman kung hindi ko rin sila tatanggapin, doon sila sa kalsada maghintay. I don't think so I have violated for that. Pagkatapos nila mag-will-wisher, kumanta, pinauwi ko na po sila, pinabigyan ko na po sila ng pack meal, sir. Yun po, sir, ang nangyari doon. Pero kung kayo tatanungin, sir, agree ba kayo dito sa modified? Kasi talaga mag-enforce ng sayaw at sa gusto.
Kung Paano hindi ko ni-enforce, tao? ma'am, you don't equate it. We have been here for 2 months. We have enforced it the best we could do. We had enforced it ni ganito. Tapos sasabihin nyo na nahirapan, we do our best, okay? Pangalawa po, yung agree ako hindi, it's beyond me. Kung ano pong iutos sa taas, kung ano po ang isabihin sa amin, yun ang gagawin namin. Kasi sila na po ang nag-uusap doon sa taas, kami ay naghintay lang po kung anong ibigay ng Interagency Task Force at saka ng Camp Crame, kasi sa Camp Crame kami kumukuha ng guidance kung ano pong gagawin namin. So far, yun po, our comment is immaterial po dyan kung natuloy ba o hindi, kasi hindi naman kami pinagtanungan din. Okay, but General, what do you anticipate to be pinakang sakit ng ulo? I mean, people are trying to anticipate traffic, they're trying to anticipate pagsakay ng bus, pagpila sa MRT, pagbalik sa mga palengke. Ano po ang mga naiisip nyo na pinagpaplanuhan niya na ito siguradong pinakamasakit ang ulos natin dito? Okay. Una-una, hinintay muna namin yung specific guidance ng Camp Crame kung paano gagawin, kasi ganun po yun. Pero aside from that, kinausap ko na po yung mga yung MRT, LRT at saka yung PNR kung paano po gagawin at saka kung ano po ang gagawin nila at paano kami makatulong. Kasi sa unang-una, sila po yan ang unang gagawa niyan kasi sila po ang in charge niyan, hindi po kami. So kung kailangan nila ng police for social distancing, ay yun ay bibigay namin. Kinausap ko na rin yung mga bus associations, ganito, kasi sila rin may sarili ring guidance galing sa DOTR. Kinausap ko rin sila kung paano rin makatulong yung mga police doon at saka sa mga jeepney. Umpisahan natin sa MRT at saka LRT. Ang usapan namin dyan sa mga security officer ay ang pangako naman nila na kung ano lang talaga yung 50% sa sakyan, ay yun lang. Pangalawa, ang problema is yung haba ng pila. Yun ang pinag-usapan namin kung paano kasi nga, galing sa taas, pababa, alam mo na, yung ordinary days nga, sobrang haba ng pila, bumababa hanggang sa Maykuan, yun talaga ang challenge. So isa sa pinopost namin sa kanila, isa na kung maghanap ng pila, may mga linya na ng social distancing, magbibigay po kami ng mga pulis na mag-assist kung ilan po kailangan nila. At saka sana mayroong parang gym na daan doon na lang magpipila para hindi po makuhan, di ba? Pangalawa, isa-suggest din namin sa kanila na kung pwede online na yung ticket para baka pwede na yung first trip ka, so kayo lang pwede magpunta doon. Kung wala kang ticket, kasi po ubus na, hindi na pupunta doon. Yun yung mga suggestions na pinag-aralan na galing din sa ibang bansa na ginagawa. No? So, depende po yan sa management. Kasi kami is there to assist them only. Maglalagay din kami ng mga mga police assistant desk sa lahat na stasyon ng LRT at saka MRT. Yun po yung pagkakuan doon. Sa bus, yes ma'am. General, may isa pang problemang lumalabas ngayon because of the enforcement, no? Yung mga jails ninyo, yung jail ng pulis, hindi yung sa BJMP. Yung detention facilities nyo, punong-puno na rin. So, Yes, ngayong magluluwag yan, umaasa ba kayo na madadagdagan pa yan? Saka pa paano yun? May paglalagyan pa ba kung sakasakali na meron pang mga pipikapin na nagbabiolate? Kasi modified pa lang naman tayo eh. Di pa naiis. So, are you expecting more violators? Saka saan nyo ilalagay? Ma'am, lahat na city police stations, including yung mga number stations sa Quezon City at saka sa Manila, may coordination na sa local. Meron nang nilalagay na temporary detentions ng mga violators ng ECQ. Diba? Madali lang naman yun. Except for yung regular crimes natin, yung mga murder, homicide, theft, and robbery, meron na rin kaming lugar na paglalagyan sa kanila. Bawat station po, ma'am, kasi may mga PCPs, yung Police Community Presence, yung mga lock-up cell nila ng isang PCPs ay bago nag-umpisa po ang ECQ ay nilinis na po yun at doon nilagay ang mga bagong huli. Hindi po namin hinalo yung mga bagong huli doon sa mga dating huli na naghihintay ng commitment sa BJMP. Kasi alam namin na pag mahalo sila doon ay talagang mahirap. Ang ginagawa namin, bawal na rin po dumalaw sa mga yung nasa lock-up cell kasi and we are insisting with the court na sana tanggapin na ng BJMP yung may mga naghihintay na lang ng commitment.
Kaya ang BGMP naman naggawa rin ng request na hindi muna sila tatanggap. So wala mo nang galawan ng mga PUPCs na nasa amin. So yun po ginawa namin. Yung mga bagong huli, doon po namin nilagay sa mga binabakante namin mga lock-up cells sa mga PCPs para po hindi sila maihalo sa sa mga bago. Yung mga violators po ng ECQ ay doon po sa mga na-establish na mga gyms, di ba? O mga malaking basketball courts na pinahiram ng local government na doon sila dadalhin. Hindi naman po lahat violators ng ECQ or baka dito sa modified ay kinakasuhan. Pinapractice lang doon at pinapanood po ng film showing ng tungkol sa COVID-19. Pagkatapos kinakausap, then after 2 to 3 hours ay pinapauwi at hinahatid po sa bahay nila. Sa tingin niyo po ba dadami ang mga pasaway pag nag-modified? Actually, ma'am, baka konti na lang kasi marami na pong authorized eh. Napansin mo, di ba? So kung marami na authorized, konti na lang yung hukulihin. Diba? Pero General, sundan ko lang yung tanong ni Luigi kasi alam niyo na, napakainit ng araw. Pagka yung mga tao gigil na gigil at maraming mainit ang ulo. Mainit ang ulo yung mga mamamayan at syempre tao rin naman ang mga pulis. Maiinit din ang ulo niyan. Baka magkagirian, no? Sabi ng Pangulo, okay, mag-alala, tatapikin lang naman kayo ng pulis, hindi naman kayo huhulihin. Tanong lang po, yung po bang kapulisan natin, are there additional briefings and trainings for them as well? Anticipating lang na, mainit ang ulo natin lahat, kailangan natin ng maximum tolerance, especially in the first days. How are we preparing the police to anticipate na at the early days, may konting confusion, may konting kaguluhan? How are we preparing our policemen who will be meeting our people on the ground? Actually, wala namang pagbabago yan kasi nga ang ilang araw na yan na ang buong puwersa ng NCRPO ay nasa kalsada na po. Yung naiwan na lang po sa mga opisina namin ay mga skeletal force na lang kasi dinagdagan na namin yung mga tao namin sa kalsada. Actually, wala na pong training yan. Paano yan? Reminders at saka visit ng mga senior officers and reminders sa lahat na tao na exert maximum tolerance at saka iwasan yung talaga yung makipag-away. We have been doing that kaya nga kami umiikot dito sa iba't ibang QCPs namin para po i-remind po yung tao namin aside sa mga text, sa mga Bible groups namin at saka mga reminders. May mga inspecting team po kami, iba't ibang inspecting team, yung iba galing sa krame para po to remind our people for on how to implement itong let's say yung modified na yan at dapat mag-practice ng maximum tolerance pa rin. Sir, anong tingin niyo sa crime rate? Tataas ba ulit pagka nag-modified ECQ? Titingnan na lang po natin, ma'am, pagdating ng panahon kasi mahirap po mag-speculate. Sa ngayon, kung ako mag-speculate based sa'yo, naglabasan na po lahat yung mga tao, naglabasan na yung mga workers. Siyempre, maglabasan na rin yung mga mag-take advantage kagaya ng pickpocketers, mga small-time robbers. So, we expect that one. Siguro, baka tataas konti, pero baka hindi pa yung regular na figures or volume ang ma-attend. Tataas man baka konti lang. At pipilitin lang ng police na i-prevent yung incident na yun. General, balikan ko lang po yung tanong ni Luchi. I mean, yung premise ng tanong ni Luchi, yung sa kabaliktad nun, I'm not asking forward-looking, I'm not asking for projections, but I'm just curious, ano ba yung naging impact nitong lockdown sa crime, in particular in drug use in the Philippines from what we've seen? For the NCRPO, kaya bumaba yung crimes kasi nga walang mga tao sa kalsada. So wala yung mga would-be victims. Kasabay po doon, wala rin yung mga would-be suspects. Diba? Wala dyan. Wala din sila kasi nasabay at napilit. Now, may mga ibang crimes na tumataas. Diba? Of course, kagaya yung violation ng ECQ at saka yung mga nahuli namin sa drugs. Okay? Kasi yung drugs talaga, namimilit pa rin talaga magbenta. Yung tataas naman ang kuan is wala kasing victim sa loob. Let's say robbery. We expect na bumaba talaga yung robbery kasi lahat ng tao nandyan. Walang bahay na walang tao. Diba? Wala rin yung kalsada, wala sa mga
yung mga chance opportunity to conduct ng mga petty crimes ay wala po. Kaya bumaba talaga yung crimes namin. That holds true with yung major 8 focus crime namin na murder, homicide, theft, robbery, at saka rape, at saka carnapping ng motorcycle at carnapping ng vehicles. So kasi wala kasing gumagalaw sir lahat po sila may mga gwardiya, lahat na kalye, lahat na barangay. So naiwasan po talaga yung mga bagay na yan. Oh, suspendido nga raw ang operations na akyat bahay General, madami pa rin yung mga nagkakasakit na mga pulis, no? In fact, nag-lockdown nga kayo for 3 days sa Camp Karingal. Yes, ma'am. Mga pangangailangan nyo to protect the kasi you're also considered frontliners, Do you Yes, have ma'am. equipment? Hindi ba kayo nangangailangan, lalo yung mga nagmamanang checkpoint? Hindi nyo ba kailangan, hindi naman pwedeng puro mask lang, di ba? Hindi nyo ba Yes, kailangan ng dagdag na protective equipment? O humingi na ba kayo? Humingi na po, ma'am, meron na po kami. Kung mapapansin nyo, yung basic gear na kaya nga kami nag-uniforme ng fatigue namin para po maproteksyonan yung kamay namin. Tapos may gloves na yan sila, may mask, di ba? Ang mask namin either yung surgical mask or yung N95 at saka yung washable mask. Tapos, in-introduce rin namin, kami po nag-introduce niyan, yung face shield. No? Ang NCRPO po ang unang nag-introduce ng face shield. So lahat po yan ni-required namin sa tao namin. Yung iba pa, yung ni-required namin na wala nang maghawak ng mga bagay ng mga tao. Kung hindi, magdala na sila ng baton or stick para kung gustong tingnan yung mga bag, hindi na po hawakan, kundi stick na lang po. Pero siyempre, hindi naman kasi foolproof din yung policy namin, lalo na yung mga nanguhuli ng kriminal, kasi pag nanguhuli ng kriminal, hindi naman po muna kaagad ng mask yung mga pulis kasi may body contact talaga. Yun yung kaingat-ingatan namin na yung mga tao namin ay huwag mahawaan. As of now, kung magtatanong ka, madam, ang pan po namin, ang positive po namin ngayon ay 57 na po. No, 57 na po ang positive na mga pulis sa COVID-19. Out of 57, 10 po dyan naka-recover na. 4 po dyan ay naka-return to work na. 57, kasama na po yung 13 ng QCPD po, ma'am. May mass testing capability ba ang PNP? Wala po, ma'am. Kasi wala po kaming testing. Pero yung mga nurses po namin ay pinahiram namin sa mga local government para po tumulong sa mag-swabbing. Now, sino po nag-exercise ng swabbing ngayon? Manila, Quezon City, Caloocan, Marikina, San Juan, Malabon, Valenzuela, Antaquig. So yung mga yan, ma'am, bawat mga estasyon, may mga graduate din kaming pulis ng nurse. So nire-ready po namin yan para kung kailangan ng local government, ay pwede namin ipahiram sa kanila para tumulong sa mag-swab. Ngayon, para kami mag-swab, ma'am, ay nagre-request din kami sa local government na ang pulis po, yung local police sa kanila at saka yung nasa district, kung pwede lang i-accommodate, bigyan ng certain quota para yung mga priority for testing namin ay matest po namin. Kagaya nung sa Quezon City po, yung sa Quezon City, 4 days yung target group test namin. That is 219. So nakita mo, ay kuan po doon, 13 po ang positive. Kaya lang namin ni-lockdown yun kasi nga kailangan i-evaluate at i-assess isa-isa. Kasi mga senior officers yun, tapos sa isang lugar lang po sila, sa Karingal lang po sila na-assign. Kaya kami nag-3 days lockdown. At saka linisin po ang facilities at pinadikon po namin for 2 days ang Camp Karingal po, ma'am. Para yung mga magbisita doon ay ma-assured na hindi po mahawaan. Okay. Sir, General, mga we're still waiting. Go ahead, Yes, Rob. ma'am. Okay. Hey, General, we're still waiting for some clarifications on ano bang magiging itsura ng modified ECQ. But people have this some general impressions already na it will allow for targeted quarantines, specific communities. Sa pagkakaintindi nyo po at sa pagkaka-explain at sa mga narinig nyo sa mga discussions, how will that work for the enforcers? And what's the thinking here na pagka nag-targeted tayo ng quarantines, let's say per barangay or even per sitio, na mas magko-concentrate yung, it will allow you to concentrate personnel
and manpower in those specific areas? Ano po ang pagkakaintindi nyo? How will it be implemented on the ground? Okay, first, yung border quarantine points po namin, yung QCPs, ay retain po yan. Nandyan lang po yan para po i-check yung mga galing sa nearby provinces. No? Pangalawa, yung targeted at saka zone, depende kasi yun sa local. Binigay po ng guide kung saan sa local, kung saan yung mas maraming affected sa COVID virus at kailangan nila mag-test or mag-contact tracing at kailangan nila i-close, doon kami susuporta. Actually, ang magsasabi ng zone at saka barangay quarantine, ayan yung local government po. Hindi po kami mga police kasi nga hawak po nila yung health officers nila. Kami po ay sumusuporta kung ano po ang suggestion nila. Kasi una-una, pag sinabi nila na na mag-quarantine, may requirements po kasi ang DOH po. Hindi po basta-basta na mag-lockdown ka ng isang lugar na wala namang basis. Ganon po ang usapan doon. At kung ilang araw, sila po nakakaalam, kami ay nagpaplano lang kung paano namin i-cordon at saan namin ilagay yung mga choke points namin sa kalsada at saka yung mga saan papasok yung patrolya para po mapigilan ang mga tao maglakad-lakad sa kalye. Meron na po kaming mga idea niyan, but hinihintay ko lang yung specific guidance ng Camp Crame kasi pinakausap na rin nila sa akin. Kahapon, kausap ko na po yung mga security officers ng mall. Now, ang usapan namin sa mall, hindi rin po sila full capacity. Ang capacity ng mall ay yung tinatawag na 1:2. 1 person in 2 meters. So square meters, di ba? Square. So ibig sabihin, ang usapan is net. Ibig sabihin, hindi kasama yung mga bodega, hindi kasama yung ganon. Tapos, pagpasok, dapat limitado lang yung entrance at exit. Of course, kukunan pa rin ng ID para baka in doubt of the age ay pwedeng tanungin. At ni-require din namin sila ng mga yung mag-thermal, mag-mist, mag-foot bath, whatever security aspect ng decontamination sa ilagay nila. Tapos, pang-apat, ang usapan namin dapat always on the right side. Yung kalsada, yung daanan pa sa gitna ay hatiin. So one way ka lang, hindi yung magsalubong-salubong. Tapos yung mga establishment, nagpumayag na sila, na i-identify din ng establishment kung ilan lang yung pwedeng pumasok sa kanila. Tapos maglagay sila ng, let's say, 5 to 6 na upuan sa likod, sa harap, para yung mga waiting ay maghintay lang doon. For example, papasok ka sa isang boutique doon, tapos sabihin ang capacity 10. So kung habang 10 yung nasa loob, yung the rest, yung maghihintay na nakaupo sa labas, ay hindi mo na pamasukin. At wala na pong standby area. Kumbaga, lakad-lakad ka lang at meron kang steps na susundan para po hindi po magkatabi-tabi po. Yun po yung initial na usapan namin sa kanila. And of course, in between, meron na rin mga security officers na magpa-impose po ng social distancing. Kaming mga pulis po sa mall ay magtatayo kami ng police assistant desk sa mga entrances at saka exit nila. Kasi nag-promise naman ang mga security officers na kaya na nilang i-manage yung sa loob ng mga malls nila. Sa ngayon, ni-require namin sila to submit yung computation at saka yung area ng buong mall at saka ano yung maximum na tao papasok sa kanila based on the 1 person 2 square meter ang capacity. So hinihintay lang po namin at mag-uusap pa po kami muli, ma'am. So sir, bawal na pasyal sa loob ng mall. Walang pasyalan. Kumbaga, wala, ma'am. Wala. Walang sinihan, wala yung entertainment, wala wala talaga. So dapat meron silang layunin, meron silang specific goal for being there, no? Bawal standby. Bawal. Yes. Totoo po yun. Bawal po ang standby. Yung magpapalamig lang ng loob ng mall ay bawal. Yung mga upuan nila, yung mga upuan nila doon sa mga pwede ka magtambay ng regular mall, ay pagtatanggalin po nila yun. Para ang pumasok lang ay may dahilan lang talaga. General, dahan-dahang mag-i-ease din yung mass transportation restrictions, ano? Ang pulis din ba mag-enforce, no? Halimbawa sa bus,
Kayo ba yung magra-random inspection? Parang napakarami. Kayo ba yon? Meron po yun, ma'am, sa highway patrol, ibang unit naman yun. Pero ang kausap namin doon, una, yung mga bus kasi, yung mga sariling terminal, ay pag mag-request sila ng mga police desk, lalagyan po namin. Ang malaki kasi natin yung mga terminals kay yung Araneta, yung sa yung Valenzuela Gateway, yung PITX dito sa Parañaque. May mga management po 'yan, no? May mga management po 'yan na kinakausap din namin na kung paano nila i-implement at tutulong po kami. Ma'am, hindi po kami ang mag-i-impose magkuha ng idea. We just suggest sa kanila ng idea kung anong gagawin at kung mapag-agrihan po, yun ang gawin. Hindi po kami mag-dictate sa kanila kasi una-una, trabaho po nila yan. Pag hindi po nila masunod, ang gagawin lang po namin ay to recommend to the local government or to the Kamkrami na itong certain area hindi hindi sumusunod sa direktiba at sa kung ano mang usapan na agreed namin. Therefore, we recommend na kung ayaw sumunod, mas maganda i-close na lang para hindi ma-violate yung MECQ. But still parang napakadami kasing mga nadagdag sa trabaho niyo. In addition to the yung normal crime fighting, do you have enough people to do all this? Parang ang dami-daming nadagdag sa mga trabaho eh. Yeah, you have your hands full. Yeah. Ma'am, lang namin, ma'am, siguro it's just a proper of managing our people, tapos placing sa ganon. Kasi dahan-dahanin po din namin, ma'am. Kasi kung puro na lang reklamong sasabihin namin, wala rin mangyari, gagawin din namin. So we might as well face it squarely and make the best of our people at encourage our people na yung moral nila ay mataas pa rin po. Yun po ang pinag-iingat-ingatan namin. At saka pangalawa, iniingatan din namin na mahawa karamihan sa mga tao namin. O kung tanungin nyo kami, may sarili po kaming quarantine ng buong NCRPO. Bawat district po, may mga quarantine po yan. Dito sa Bikutan, meron po kaming quarantine para sa mga positive po namin. Tapos inalagaan din namin yan, plus yung mga probable and suspects. Tapos after 14 days, yung probable and suspect, no? Kung mayroon kaming ma-convince sa local government na mag-swab, ay pinapaswab namin. Kung hindi, in-issuehan na lang, ina-assess ng doctors namin na sir, okay na to kasi wala namang symptoms, wala namang sakit, so he undergo already the 14 days mandatory quarantine. Therefore, in-issuehan ng clearance ng mga doctors namin, then back to work na siya. All right, sir. Nako, busy kayo sa mga darating na araw, lalo na stay safe and stay firm. Yan. Yes, ma'am. Thank you po. Sir. So, huwag kayo mag-alala, hindi talaga ako nagpa-birthday. So, susunod, imbitahin ko kayo. Maraming salamat po. Happy birthday po ulit. Happy birthday po. Thank you. Thank you. Okay. At yan po si General Debold Sinas. Maraming salamat po. And that will be all for this special edition of the Chiefs. And we hope that what was discussed here will keep the conversation going. I'm Luchi Valdez of News 5. I'm Ami Pamintuan of the Philippine Star. I'm Robbie Alampay and we are One News.